Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Mula po nung nawala si Mama ay parang nagka-something si Papa. Feel good morning, call and tits. Morning. At sa lahat po ng nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Badet ng Quezon City. Silent listener nyo po ako at viewer. Alam nyo po, may asawa na ako, Reden ang pangalan niya. May 2 kaming anak. Ako po, nag-iisang anak lang ako, kaya nung mag-asawa po ako ay bumukod na ako kina Mama at Papa. Kaso po, last year, iniwan na po kami ni Mama dahil sa komplikasyon sa kidney. Si Papa na lang po ang naiwan sa bahay namin. Sa may Las Piñas. Kaso nga po mula nung mawala si Mama, para pong napapansin ko na nagkaka-something si Papa. Nag-iiba siya. Nag-aalala po ako kasi 75 na yun eh. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Alis na ako. Tatrabaho na ako. Ano nangyayari sa'yo? Uy, ano nangyayari sa'yo? Wala to. Sige na, ingat ka. Kumain ka. Hindi ako aalis hanggat hindi ka naayos dyan. Ano? Mimbis ko kasi si Mama eh. Kala ko may kasalanan ako eh. Meron ba? Wala nga. Kaya nga sinabi, akala ko. Ayan, tatawag ka naman. Sinapatawag kita. Huling-huli mo talaga yung ano ko. Siyempre naman. Mga anak, tara na, sabay ko na kayo. Ganyan ka din sa ibang babae pag pinunta. Sorry. Mama, alis na po kami ni Jinjin, Mama. Mama, hindi mo kami nihahatid ng e-bike. Huwag nasabay ko na kayo para si Mama Napaingat niyo ka ha. gagawin mga pa yan. Junjun, ingat ha. Huwag kayong pasaway sa Sabay school. po, Mama. Mama, may nababayaran po ako sa school. Today po yung deadline. O, magkano ba yun? Magkano ba sasabihin natin, Junjun? Kasi sabi ni Ma'am 500 lang. Magkano patong? Sabihin mo 1K. Oy, joke lang Joke po. lang po. Kayo talaga ha. Hindi, kami na bahala sa teacher nyo. I-Gcash lang namin doon. Hindi na, Ma. Sana all, Alis na sana kami, Ma. all. Papa, ba't mo alam mo number ng Gcash ni Ma'am? Sinasabi. Papa, ba't mo alam mo yung number ni teacher?
Hindi ikaw ang magjijigas. Wala akong number Sabi yan. mo, bakit mo alam? Ijijigas mo. Ganun kayo ka-close ni... Hindi. Mama, alam mo, dyan nagsisimula yung paghingi ng Gcash. Tara na mga anak. Alis na tayo. Bye-bye, Mama. Sige na, huwag ka nang, huwag ka nang malungkot, ha? Bye-bye. Basta kami. Bye-bye, Mama. Ingat ha, love you! Oy, love you! Love you. Tumatawag si... Trixie. Ba't tumatawag to? Mars! Oh, Mars, ba't napatawag? Tama naman yung Rico? tatay mo dito eh. Hello? Hello? Ang lakas kasing bunganga mo eh. Hello? Ang tatay mo, Ano kako! nangyari kay Papa? Hindi na lumalabas ng bahay. Mas kinakabahan ako. Kinakatok ko. Ayaw naman. Ha? Pero naririnig ko na nanonood naman ng TV sa loob ng bahay. Pero hindi na siya lumalabas. Parang Ilang araw? isang linggo na siya. Hindi ko nakikita lumalabas, Mars. Mars, pasukin mo na kaya. Mars, ayoko. Alam mo naman yung tatay mo. Baka pagtripan ako. Hindi nga, Mars. Sige po. Puntahan mo na kaya dito. Sa Las Piñas, sa bahay niyo. Mauna ka na kaya doon. Papunta na ako, ha? Pupunta ka agad ako doon. Nakalis ng mga bata Taga eh. dito ako, Mars. Taga dito ako. Kaya nga, punta ka na doon sa bahay. Magkita Mismo. tayo. Sige, sige. Papa? Papa? Papa! Ba't ka andyan sa sahig? Sa ilalim ka ng lamesa! Ano yan? Puro kanin dyan! Alika dito, alika dito! Ang bigat, alika dito, hawak ka sa akin. Wag, nanonood ako eh. Nanonood ako. Sa ilalim ka ng lamesa, Bibilas nanonood. Snowman. I never see you anymore. Ayan, crush ko yan si Ilsa eh. Hi. Naalala ka mukha niya kasi yung nanay mo, Ilsa. I don't know why. Do you wanna be last snowman? May ganyan yun eh. May ganyan yun eh. Pakinggan mo. I-forward mo nga yan. I-forward mo yan, TV. Papa, bakit? Ah. Bakit ibang Elsa yan? Bakit nakabra lang yan siya? Kaya nga crush ko eh. Ay, iba pala doon, bepings.com. Iba pala doon. Bella Snowman. Papa, ang asim mo. Ala. Papa, di ka naliligo. Tipid sa tubig, anak. Tipid Bakit sa tubig. bukas yung tubig sa lababo? Ah? Papa! Papa, Mars, ano na nangyari ano sa'yo, Papa? Okay lang naman ako. Huwag niyo akong kalawin. Ano yan? Bakit may alphabet dyan? Ba't yan ang laruan mo? Ayan. Ayan. O, bakit? Gusto ko manood ng Kukumilon. Papa, Ang laki ng Kukumilon niya. Bakit nakabra? Kukumilon na malaki. Papa, titigil ko yun. Dali lang, bakantahin mo muna ako, anak. Isa pa, wala mo. Ang tagal mag-intro. Wheels on the bus go round and Ikaw, round. Trixie. Round and round. Tagal lang, patayin mo ako. Papa. Papa, Huwag mong okay. patayin yung TV, anak. Papa. Nanonood ako ng Kukumilon na malaki. Papa. Papa, bakit wala kang brief? Ha? Bakit wala Wala kang rin brief? namang laman yan. Ba't pa magbibrief? Okay lang yan. Papalikan mo, papaliguan kita, Papa. Ayoko, anak. Mars, dito na ako sa labas, Mars, Oh, ha? Mars, ano nangyari kay Papa? Dalhin kaya natin siya sa BJMP. Galing na ako doon. Kumpare ko yung warden doon. Huwag niyo akong anuhin. Papa, dalhin kita sa ospital. Halika na, Papa. Oo nga, sir. Ako, tito. Huwag niyo akong pakilaman. Ha? Papa. Okay lang ako. Kilala mo ba kung sino ako? Oo. Sino ka ba? Papa, anak mo ko. Halika, patadalhin May kita sa anak ospital. ba ako? Papa! Papa, ako si Badet. Sabi mo, ba? Ba? Det. Det. Badet. Ba? Dit. Ba? Ba? Anong pangalan ni Mama? Kung totoong ikaw si Papa. Ano ang pangalan ng mama mo? Hindi, ikaw. Yung Sumagot si para Procopia yung mama mo eh. Hindi si... Sino yun?
Ex ko yun. Mama naman eh. Anak, Spell Badet, Papa. bad date. Oh, bad date. Alam ko. Papa. Kailan birthday mo? Ha? Kailan birthday mo? November 1, tas gusto ko gawing November 2. Papa, hindi November 1 yung birthday mo. Gusto ko daw sumama sa mama mo. Iniwan niya na ako. Papa, hayaan mo, pupunta ka din naman doon. Huwag ka nagmamadali. Gusto niyo talaga! Oo nga naman, Tito. Papa, Kaya sasama na lang ako na wala naman na kayo pagkialam sa akin. Papa, may pakialaman dito nga ako, Papa. Papa, gamot kita, Papa. Baho ng mapapa mo na. Yayakap mo pa. Wala nang pinagkaiba sa bibig mo, mga nalitawa. Papa, lingan na lingan sa hospital. Magbitawan mo ako, Papa, Mars, tawag ka kaya ng Wilson, ambulans. Patawag ka ng ambulans. Bakit? Dalhin niyo ako sa Hospital, mental. Papa. Okay lang ako. Ha? Papa, hindi sa ospital. Papagamot lang kita, Papa. Huwag niyo akong galawin. Okay na ako dito. Papa, isama na kita sa bahay. Halika. Ayoko doon. Nandun yung asawa mo. Alam mo naman, kalaban ko yun. Papa, hindi Kahit mahal ka. makakalimutin ako, hindi ko makalimutan yung asawa mo dahil sabi ko naman wag mo nang asawahin yun. Hindi naman mayaman. Dapat rich kid yung pinangasawa mo. Papa, mabait naman po si Redin, tsaka inalagaan ako, tsaka mga apo mo. Papa, Tigas sige ang na, ulo sama mo. ka na sa akin dun sa Ayoko bahay. nga! Dito na lang ako kasi ayoko makalimutan yung nanay mo. Hindi natin kakalimutan si Mama. Dalawin natin si Mama. Tara, punta tayo. Ng sementeryo, tara. Punta tayo? Oo, dalawin natin. Halika, Papa. Ba't ka nagkaganyan, Papa? Papa. Sobrang nakakaawa po si Papa ko, Lentits. Kaya gusto ko siya talagang alagaan at kinausap ko po si Reden. Ano? Alam mo naman kalabang yung tatay mo. Gusto mong dalhin siya dito? Papa, kalma ka lang. Paano yung bahay niyo dun? Lalo tayo masisikip dito. Alam mo, hindi kailangan ng mga sentimiento nyo ngayon. Kayo ni Papa, kailangan tayo ni Papa ngayon. Ako lang makakatulong dun eh. Sige na. Sige na. Ganito na lang. Kung ayaw mo dito si Papa, dun muna tayo sa bahay. Hindi lalo. Hindi ako makagalaw dun. Bahay niyo yun eh. Hindi na ganun si Papa, hindi niya na yun maaalala kung anong meron sa inyo. Kailangan ng Papa ko nang mag-aalaga, magbabantay rin din. Sige na, parang awa mo, nalulod ako. Papa ko yun eh, biyanan mo yun eh. Magulang Wala naman ako tatay mo na rin yun eh. Sige na. Pero alam mo naman yung ginawa sa akin ng tatay mo. Kalimutan nyo na yun, nagkaanak na tayong lahat eh. Sige na. Kalimutan. Redin. Tuwing nalalasing siya, inaaway ako. Naghahamon ng suntukan. Buti nga hindi ko pinatuloy yung tatay mo eh. May respeto pa rin ako. Redin na, ganun lang yung magulang. Siyempre protective yun sa akin eh. Akala niya kasi mapapahamak ako sa'yo eh. Sige na, Redin, Isipin kalimutan mo. Ha? Nasa QC dito na nga tayo tumira kasi malapit sa trabaho ko. Lilipat tayo sa inyo sa Las Piñas tapos babiyaya ko araw-araw sa QC. Ano yun? Redin, para sa magulang ko naman to. Si Papa hindi naman na yun matanda. 75 na yun eh. Kailangan tayo ng tatay ko. Redin, parang ama mo na. Ibigay mo na to sa akin. Kung pwede, kalimutan mo lang muna saglit. Saglit na panahon lang yung galit nyo sa isa't isa. Kailangan ko ng Papa ko. Parang ako. Papa ko yun eh. Sige na. Redin. Naiyak ako. It's not time to make a change. Just relax. Hindi ka na umiyak. Papayag na ako. Punta tayo sa inyo. Ano umiyak? Pasensya ka na. Hindi ko lang din naman makalimutan yung pinagagawa ng tatay mo sa akin. Pero alam ko tatay mo yun. Sige
Sige na, pumapayag na ako. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. Di ko ayang kakaganyan ka. Ano, okay ka na? Thank you. Tatay ko yan. Basta ipagtanggol mo naman ako dun, ha? Try to explain when I do. Nag-adjust po si Reden, Colin Tits. Salamat naman para maalagaan po si Papa. Pero ganun talaga Papa ko, may pagkastrito po talaga. Kahit ng dalaga ba? Di ba talaga ako nakakalabas ng bahay kasi alagang-alaga ako ng Papa ko. Siyempre, only girl. Kaya unang boyfriend ko po talaga si Reden, kaya sobrang protective siya sa akin. At pagkalipat po namin, Lolo, manood na tayo, Lolo. Jinjin. Lolo, ano po yung nasa ano po yung nakita ko po yung sa cellphone nyo, incognito? Bakit? Yan yung ano ba nga po, yung series ni Daniel Padilla. Kasi kamukha ko yung... Bakit po naka-incognito window? Yun yung title eh, Incognito. Hindi po, yung Diba? parang hindi po matatrace yung history ng Google nyo. Yung si Daniel, yung kabataan ko, ganyan din yung itsura ko. Lolo, ano po yung i-add to cart nyo sa yung Titan Gel ba yun? Hindi yan, nilike ko yan. DJ yan, sa Labridyo. Nilike ko, hinahit ko si idolo ko yan, Titan Gilo yan. Si... Oh. Lolo, ano yung panoorin natin yan? Gusto ko Game, yan. game. Ayan na. Ayan. Gusto ko yung mga po. Ayan. Ayan. Up. Ang tagal naman. Johnny, Yes, Papa! eating sugar. No, Papa! Are Diba? you sure? No, Papa! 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 Bakit, Papa? Pinawi mo pa. Kaya si Johnny na diabetes. Kasi kain siya ng sugar. Oo nga, tawagan po nila, Lolo, Papa. Sugar? Sugar. Kayo talaga? Johnny, Yes, gusto ko yan. Yan. Yung ibang version, gusto ko yung Opo, ibang version. Johnny, yes, Papa. Yan version. yan? Yung Johnny na version na yan. Ang tagal naman Tagal. yung Lolo. Lolo, pwede mag-order ng Grab? Huwag sa akin, yung mama nyo nandito eh. Siya magbayad. Ba't ako? Eh, di ba ganun yung mapagmahal na Lolo? Ay, hindi ako mapagmahal na Lolo. Ba't kayo nandito, ha? Ayan na. Johnny, Yes, Papa. Ayan! Eating sugar, Papa. Ay, galaw. open your mouth. Para saan yun? Yung mga bata pala, doon natulog sa kwarto ng tatay mo. Alam mo, ayaw mo'y walay. Kaya nga eh. Papa, Reden, thank you Ano ka ba? Siyempre, tatay mo yan eh. Tatay ko na rin yan eh. Pasensya na kung una medyo nag-alangan ako. naman. Naiyak ka naman. Shh! Kaya nga.
Alam ko magiging masaya yung nanay mo. Tapos, okay na mamaya. Basta hanggat kaya natin siyang alagaan natin siya, ha? Mahal na mahal kita. Was a child.